Upland Hook 100 bike check, bike review at saka specs sa ating Upland Hook 100. Upland Hook 100. So shout out mga ka-chill, shout out sa mga tropa nating bikers dito sa Qatar. Ito muli si DJ Vlog. So isa muling quick bike check, review, specs sa ating bike na Upland Hook 100. So sa mga nagtatanong, sulit ba ang 1,800 para sa SRP nito or 1,800, 1,600? So ganyan na naglalaro ang presyo nitong Upland natin, no? Upland Hook 100. So tara, bike check muna tayo, tapos magbibigay ako sa inyo ng mga konting tips at saka idea para sa bike na to. Tara mga ka-chill, shoutout nga pala sa may bike nito kay Marciano Abong Vlog. Subscribe nyo nga pala siya sa kanyang YouTube channel. So lalagay ko dyan, Marciano Abong Vlog. Yan, idol ko yan. Shoutout sa iyo, Marciano Abong Vlog. Maraming salamat sa pagpapahiram ng bike. Tara, bike check tayo. So umpisahan ko na sa stem niya, no? Ang stem niya is 60 mm. Tapos ang handlebar niya or drop bar 410, 420 mm. So okay din naman yung tape nung drop bar niya, no? Malambot, sarap hawak-hawakan. So punta tayo sa brake level, tsaka sa shifter. So Shimano Claris, yan, Shimano Claris yan. Dito ka magbabawas, dito ka magdadagdag. So sa right side, ito yung sa ating RD, no? Yan, ito yung pang RD natin. Rear derailleur. Ayun. So ito yung harap niya, no? Ganyan yung itsura nung harap niyan. So ito nilagay niya na lang yan. Gawa nung nagba-vlog siya, nilagay niya ng GoPro. Tapos carbon na bar para panglagay ka ng mga accessories, light or any horn, kung anong gusto mo ilagay. So may space pa siya, no? Nilagay niya na lang yan. So ito mabibili nyo sa mga bike shop around 60 real to 50 real. Ayan, makakabili kayo. So para sa FD natin na shifter, yun din, Claris din. Yan. Yung clearance nito sa upper at saka dito sa down, yan, yung pag ganyan, yun lang, ganun lang clearance niya. Kaya maganda siyang yung baga parang hindi malayo yung distance niya, no? Yan. Kaya pag maghawak ka rito, abot mo yung brake. So, yun, know, yung port niya sexy, oh. Yan. Pagdating sa hub niya, naka Shimano. Ayun, Shimano. Yan, quick release. Hindi ko na tinignan kung ilang ilang spoke. Pero marami siya eh. Tapos ang wheel set niya 700 by 23C. Yan, 700 by 23C. Brake natin Pro Max C-brake o caliper kung tawagin. So yung wire niya, mga cable niya nandito, nakalabas dito. Tapos ayun, nakalabas pa yung iba. So puro nakalabas, no? Hindi, yun yung pagkakaiba niya sa Upland Impreza na 200.
naka-internal cabling na siya. Nakalabas sa unahan, pero nakapasok doon yung mga cable niya. So, yung Upland Impreza natin, yung last na check natin, naka-internal cabling na siya. So, yung brake, shifting, nasa loob. So, bali ito, nakalabas pa yan. So, yun, kung makikita nyo, yan, nasa labas. Ito yung frame niya. Ganyan ang itsura. So, ang frame nito, 49 o 400 mm. May kita nyo naman sa likod. Ayan, nakalagay dito sa likod. Yun, 490 mm. So, kung convert mo siya, nasa 49 cm, no? So, yan. Tapos may dalawang lagayan ng battle cage. So isa rito tsaka isa dito. So okay yung setup niya, no. Nalagyan niya rin ng pump doon. So gamit yan. Sa likod yung braking system niya, naka C-brake din na Pro Max. C-brake or caliper yan. Sa likod, ang wheelset niya is 700 by 23C. Parehas lang din yan. So, yung nakakabit sa kanyang tire, normal lang, no? Tapos, yung hub, yan, yung hub niya, Shimano. Shimano yan. Claris. So, basta Claris, ay tatandaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 speed pag Claris. Tapos quick release din siya. So, accessible na siya, no? I-release mo lang dito. Madali na siyang tanggalin. Pak! Palis. Yung kagandahan naman, pag naka-true axle, pagkasalpak mo, pagkakabit, align na siya. Ganito kasi minsan nami-misalign siya. Kaya kailangan mo pang i-align. So, 8 speed, RD, Shimano Claris, FD, Claris, Shimano. Naka 2x siya, no? Ayan, 2x 8 speed. So, punta naman tayo sa crankset niya, no? Crankset niya nasa 48 by 36, 34 yata to. Hindi ko na binilang. So, normal lang Upland. So, yung crank arm niya 170. Yan, kung makikita nyo, 170 mm yan. Yan, itong crank arm niya. So, naka cell type siya, cell type bearing. So, yung Upland Impreza natin, ganyan din. Kaya lang yung binike review natin, upgraded na yun. So siya, yung nga pala, no, yung wheelset niya, naka-alloy. Alloy itong itong wheelset niya. Itong rim. Yan, rim kung tawagin, no. Alloy yan. Harap tsaka likod. So, yung itong seat post niya, brand ng Upland. Yung saddle niya Upland din. So nilagyan niya na lang nitong itong parang silicone na to para sa saddle. So okay din to, lalo na pang long ride, no. Hindi ganun kasakit sa puwet, lalo na pag di ka sanay. So nilagyan niya rin ng backlight dito. Yan. So, tapos yung clamp niya, seat clamp niya, Upland din. So, yan, may nakalagay kung gaano kataas, no? May numbering siya. Yan, Upland hook. So, kayo nang balang humusga, mga ka-chill.
Yan. So mga ka-chill, no, nakita nyo naman yung bike specs natin, bike check natin, no. Muli, paglilinaw ko, hindi tayo ganun kagaling pagdating sa specification at saka pag deliver, no. Kaya pagpasensyahan nyo na, pero sa mga nagtsatsaga, maraming salamat. So sulit nga ba ang 1,800 natin or 1,600? SRP nito dito sa Qatar, ha, dito sa Qatar 1,800 to 1,600. So para sa akin okay naman siya. Pagdating sa weight, sa bigat niya, sakto lang. Pag hindi mo naman ganun ikakarera, okay naman to. 1,800 mo, sulit ka dito. So pagdating naman sa quality, okay naman siya. Nakaklaris ka na rin naman. Sand bearing, okay din. Ang pinagkaiba niya nga lang sa Upland Impreza natin nung last na binay-check natin. So kung makikita nyo, naka-internal cabling yun. Ito nakalabas pa. Tsaka may forma na yun na konti. Naka-aero konti. Pero kung budget mo is nasa 1,800, pasok na pasok to. Okay to, recommend ko tong Upland Talk na to. Tsaka pagdating naman sa kulay niya, okay din. Quality ng Upland, okay din. Upland para sa akin. So yun lang mga ka-chill, no? Pero nasa inyo pa rin ang decision yan. Kayo pa rin ang masusunod. Basta sa pagbabike at pagbili ng bike, laging iisipin yung magtira ng pagkain. Baka mamaya bili ng bike, upgrade, tapos wala na pa tayong natitirang pera, no? Masarap mag-bike, masarap mag-exercise, masarap din nag-upgrade ng bike, pero mas masarap yung may napapadala tayo, no? So muli mga ka-chill, maraming salamat sa panonood. So ulit si BGM Vlog at nagsasabi ng keep safe, ride safe, God bless sa ating lahat. At sa mga nais bumili nitong Upland Hope, recommend ko to, okay to.